Pagkatanga ito. Parang mo na eh. Wala, pag tayo sa website dito. Uy, gagi mo na tayo. Sayang naman. Sana tayo sa luwat eh. Sayang. Hindi ako po, patakulo na yan. Papaliin na naman tayo. Viral sa atin tayo. Ganun, tanga sa beach. Doon yung lalim na sa lambot. Ba't sila parang wala nangyayari sa kanila kaya? Kaya nga, walang gawin nila eh. Buti nga pinakapalang gulong nito. Ayun, may swimming pool oh. Never give up, today's hard. Tomorrow will be worse. But the day after tomorrow will be sunshine. Panis. Sorry, I'm not the speaker straight, but I'm just adjusting. Ang hirap ng daan. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Wala naman eh. Baka kasalan nila kanina. Susubsub pa kaming dalo eh. Kala namin na una po. Kasunod ko lang kanina. Ano nga, biglang nawala eh. Hindi mo kung saan lumiko. Hindi ko yung nakita eh. Ano ba? Wala rin natas ng tito ko dito eh. Baka lumiko doon. Baka doon sa kabila nito. Parang resort, maling resort ng ating napasukan. Ang galing! Ang galing! Nek, baba Nek. Tulak. Hindi na pinasakay. Road trip, vroom vroom. Ano tayo dito? Wala mo sila dito eh. Wala ba pang tawag? Wala din naman sila tayo dira dito. Baka bumalik sila. Bakit nyo kaya muna? Ha? Tawagan mo. Wala ba pang tawag? Kahit chat lang. Palitok. Meanwhile. Ay, ito sila. Ha? Kan! Kan! Wala kayo kaya. Buhangin dyan, ingat. Eh, Okay. Tuloy, buhangin lang daw yan. okay lang pag tumento tayo sa buhangin lang naman, di ba? Hindi ko maumpog yung ulo natin eh. Okay lang yan. Kanina
siya kanina eh. Ano siya? Dalawa tayo tangit. Hindi. Sana all. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you.
thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. La da la da da la da da. La da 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 dee da da la da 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 la da la da da la da da. La da la da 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 da. natin ang kwarto. Hi guys! So, eto po, nagliligpit na kami. Uwi na kayo. Si Nixon, mukhang tae. Hintay na siya piano. Bye, North Shore. Days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it till you never break apart. And we moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Dance, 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 smoke, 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 fire it up, let our lanterns make the night sky red, make the night sky red, yeah, yeah. We'll drink ocean. Days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Wala, akala vlogger. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Nakahabol na titi rito. Extension niya, no? Ano, para tayong ano dito ah. Ano to? Misteryo. Oo, misteryo to. Kaya yan yung papatunayan ng misteryo ng KMGS. May nararamdaman akong kakaiba. May sirena. Yung napapasok sa buhangin. Ano? Kaya may ano? Mga butas. Maginaw Sige. daw kasi malamig. We can document more about Kinemeru. Daya perata yan eh. Diaper nga yan, no? Diaper nga. Diaper nga. Documentary, wait, ang documentary. Kaninang diaper? Iba DNA. Okay na tayo. Dalawa. Grabe. Uy. Oh, kahoy. Kahoy. Okay nang ina oh. Mayari yan, no? 500. Ang ina. Ano mayari niyan? 500 yan. 500 yan, 500. 500 to ah. Yes! Kinuha na doon. Pagka ako bantay dito, pag may kumuha na ito, 500 to. Taka na pag silinda, 500 yan pa. Taka na, makakatasin tayo, makakatasin tayo. Makakarating tayong Isabela. Eh, kung lakad-lakad lang to. Pagbalik natin doon, wala na tayong amat. Pagbalik natin doon, sober. The term is sober. Baka mamaya makakuha tayo dito mga bracelet, gano'n. The term is sober na kaya. Kaya na mga 10 pala, tulog na eh. Mahirang nila lang. Sober na tayo dito pagbalik. Hindi mo tayo lulusong sa akin. Ano, lahat tayo may plastic. Dan, matatakot yun. Buto, may flashlight lahat. Ano, apat tayo. Taka, patay na. Apat tayo eh, no? Ito pa naman ako dito. May kwento daw siya dito, gago. Ang Pero yun na yan, huwag ka na mag-flashlight, huwag ka na lang. Ha? Ikaw, snake pa. May panlaban tayo sa ano, sa killer. Snake. May espada ako dito. Apat na snake. Galitin niya, gago. Ganito yung ano nyo. Apat na espada. Ano yan, bakat yan oh. O bakas. Uy, manok, gago. Manok. Aso to sa aso yan. Gago, bakas yan. Oh. Aso yan eh. It's the bakas of the dog. Wala. It's a sweet pause. Sobrang kayo sa pagka-scientist. Aso to eh. Tingnan mo. Ayaw nga, ayun oh. Gago, Gago, malaking paa. Okay, Ay, bro. dinosaur. Okay na. T-Rex yan. Ano, white tiger yan. Ang laki ng tiger. Tingnan natin baka tiro. Documentary. Featuring Basang Puwet. Featuring. Dami tayo mapapansin mo. Basang Puwet with Burnek. Tinatago ko. Para tayo scientist dito ah. Scientist ah. Wala makarating guys sa dulong isla niyan. Let's Oy gagi, meron dito quiz oh. Dito quiz. Wrong hole. This is ano, big. Eh, tangi meron yan. This is a big ano, crab. Wala. Kain nyo. Malaki yan kaya, malaki yan. Ganun to tang manggis to. Ingatan yung daliri niya, baka makagat kayo. Baka mahipit kayo. That is a big Ang crab, laki, bro. malaki to. Malaki na sa loob na ito. Just follow the leader. Tangina mo kami ako. Lakad. Lalabas ka na sana, ito lang ka eh. Kasi tayo amat bukas na sa ibang isla tayo. No? Para tayong gago. Hindi. Tay-tay. Ano mo, baka may mag-short na iba dyan ha? Bigla ano, tayo ako dito. Ano pre, ano tayo dito para normal at normal. Wow! Sabay tayo. Ako si Teban, wala si Teban eh, no kaya? Last rate mo sa akin. Mamontage ko yung ano. Tay-tay. Mamontage mo yung tay-tay. Never mo. Para as if alam nila pag ano, nawala tayong apat no. Mamaya tay-tay ito. Nakbay lang tayo dito. This is ano, the rock stone.
Mama mo, nakita tayo babae na kaputi na, takbo tayo. Hindi, may snake naman tayo eh. Nagulat. Kaya akala ko buto. Parang buto. Jurassic Bones. Bago yung anong Jurassic to? Sa T-Rex to, boss. Hindi na magkakayahin. Sa T-Rex na yan. Sa T-Rex yung boss. Ano mo na sabi mo ng T-Rex yan? T-Rex phone. Dito mayaman na tayo. Sipin mo, aanutin ko, tapos hahampas ka dyan. Ay, aray. Bago. Uy, panggatong. 500 to. 5H yan. Ina, 500 to. Pag may gumawa bukas dyan. Uy, malaki to. Malaki to. Pag may gumawa bukas dyan, 500 yan. Pwede tumututo ka. Ano, basang-basa dito. Yung mga na bukas. Lubog eh. Levi's, oh. Levi's. Si Levi's. Levi's to. Yung grip po. Dito na nakita. Levi's pa. Levi's. Dito na nakita. Hinahanap mong brief. Ano ba naman yan? Si Attack on Titan. Sabit ha. Oh, interior. Interior. Gulong. Gulong-gulong. Oh, bulldog. Anong size? 300. 300. Oh, Talo. oh eh no? Ang bira. Treasure. Wala mo na tayo makuha matindi mo ha. Ha? Ha? Oo. Ang bawat may battle dyan pa. Tinabi na naman nila yan. Baka South North yan. Gago, lalo na ata natin. Layo rin. Lalakbay tayo eh. Kaya nga, may bato dito eh. Dito tayo, dito tayo. Ayan o, ayan. Ayan o, ayan o. Ayan masarap yung bonfire o. Sigana eh. Masarap yung bonfire, pinagsagaan. Uy, gagi, baka mga ano. Parang lulubog to eh, o. Tignan mo. Abot ang tubig dito. Oo nga. Na pag nagkaya. Ito, karabo. Wala. Bilis. Ito. O, dahil pang gatong. Crab. Two crabs. Ay, hindi, ano? Oh, shit. There's Mr. Krabs. Ayun, Mr. Krabs is running. Ayun, Mr. Krabs is running. Rusty crab eh. Hey! Huli. dali ka, men. There's a Krabby Patty. Hey, the Krabby Patty. Hey! Don't run! Mr. Krabs, don't run. Hey, Oh. Mr. Krabs. Oh, come on. Kaso masyado siya maliit. Hindi ba siya pwede? Kaya guys, Paala. We will release this. pag walang knowledge, walang kaya. alimango. Oh, tumakbo ka na. Patay. Uy, Ay, gago, bilis, oh. papanggap lang pala yun. Ang bilis. Wala naman. Wala na siya. Ito siya oh. Ito ko isa. Laden. Laden patay nga no. Patay na Patay na ata. Kaya kinagat ka na. Hindi, tingting yan. Laden. Gaw, laden niya tunay na ata. Ito siya. ito ba siya sabi niya na iniipon niya, tinatapos. Ano yan? Gago, sinaunang bahay to. Ice Age yan. Ice Age. Gago na yan. Oh.